بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا ولا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga palanggungan sing kami, alhamdulillah, biya na sin kabiaksan sing kita niyo, kahaba maabutin waktu, biya sin waktu ini insyaAllah, amuin magpangadji kita niyo, hari pamabutin pagbubuka sing kita niyo. Muna-muna salam doa kaniyo katantan amin imalok kamo waktu ini Islam TV. Damikian isab mga sila amoy nananaynghog ang mga radio nila. Aunahaw na sila tampat nakabutang sibu dayari halawang daira sin Sambuangan. Iban na sin abutan sin suara sin kami ang mga kapupuan yan masuok nga pa ini lokal na to ini insyaAllah ta'ala na manjari hawak to ini ganapan na mo ipangadyan sin kahapon yaon amoy in lang ta tungod pa kalabiyahan sin ini pagpuasa na to insyaAllah Fadailus Siyam. Ikubahain biya mga naabot ta kahapon ito Sheikh Alim how no ingit katugtuban ta kahapon Kaya kon na kita katuan dito na hamon di kita Australia, Asia mo sa bilin natin. Ano na kita katuan. Ya wait na tackle niya kahapon. Kadto Hindi na kita yun. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'in fi umuri dunya wad din. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So alhamdulillah mga palangwan ha kami Islam, ihin kami long tabi mga sumpatan na mo in pangadyan sing kami kahapon amuin long ta bakas na mo na dagayray in kalabihan sin puasa di bulan Ramadan. Manjari biyayaon lumaton na kita pa amuin umbul hikalima dahil hama kalabihan sin pagpuasa di bulan Ramadan. Kaya ba ita katuan na long ta balikan tayo niya tapos pas maurul tayo ng mga tapos muna ka niya. Liha ini kaya ba ita long ta an nasyama sabilu ila jannah. Kaya ba ita si mga ulama bunda tuudlong na in pagpuasa ini daan harap palong masisura. Mahinang tayo ni Ran mga panahon hakam Islami kasud palong sisura in pagpuasa sin kita. Kaya ba ita Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Ya Rasulullah murni bi amrin yanfa'ani Allahu bihi. Qala alayka bis-siyam fa innahu la mithla lah. Rawahu an-Nasa'i. Kaya bayta ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu naglaw niya in bayta ya Abu Hurairah ya Rasulullah law na daaka kung ako law na hapakarajaan amoin bang ko siya mahinang atin na hikamanfaat ko pa Allah subhanahu wa ta'ala. Atin na magkawagin kamumpaatan dahil na Tuhan Rabbul Alamin apabila kumahinang ina mo in maraak mo yan kako. So in sabda si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaniya atin na bilang panghindo sin Rasulullah kan Abu Hurairah law ta mataod parkana in kahindo si Nabi sallallahu alaihi wasallam tungod pag-ibadat. So magawa in napi sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bang takitaon mga umat Islam naraak si Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairah law na alayka bis-siyam. Suway ikaw law na mamuasa. Suway ikaw mamuasa. Fa innahu la mithla lahu karna law si Nabi sallallahu alaihi wasallam in karayawan sin pagpuasa yan. Ingata fa innahu la mithla lahu wa yun law nasimibu kaniya sin karayawan hatungod pag-ibadat wa Allah subhanahu wa ta'ala. So amuyat din kayta si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pabayana annahu la shay'a yuqarribul 'abdu min Allah ta'ala wa yubaidhu minan nar misla siyam. Piatarang si Nabi sallallahu alaihi wasallam dihay ni
sin wayron uno na parkala amo in hikasuok sin ipon patuhan Rabbul Alamin sarta hikalayo niya ring nga apinar ka jahannam biya sinamuin long ta kakahinang tungod pagpuasa. Amo ra inilong ta in kaya ta sin Nabi sallallahu alaihi wasallam wayron si mimo amo in mahinang parsabawan hikasuok sin ipon pa Allah Ta'ala sarta hikalayo ring nga apinar ka jahannam amo na in pagpuasa. Kaya ta sin Nabi sallallahu alaihi wasallam damik yan dihay ni katuan kaya kaya sunuran Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis niya law ni man sama ibtigaa wajhillah khutima lahu bihi dakhala al-jannah. Kaya ta si Nabi sallallahu alaihi wasallam law niya hisiyus yu innaka puasa in pagpuasa niya karna sin Allah subhanahu wa ta'ala tinam yuhut niya in rida dayong hatuhan Rabbul Alamin hanggang siya ng puasa khutima lahu bihi dakhala al-jannah. Hati niya amoy in maghinapusan siya katuan amon hahalin kaaunan niya sa mo siya nagpupuasa wa huwa saim ay man mata wa huwa saim in maksud niya rin diya mapawapat siya hahalin siya nagpupuasa hahal siya nagpupuasa nagtatangka haraakan sin Allah subhanahu wa ta'ala ang pasayabatan sin kama say hal siya puasa dakhala al-jannah law sin Nabi sallallahu alaihi wasallam in siya manuito yan palo man sin surga kaya baita si Rasul sallallahu alaihi wasallam so amo ito katuan lang tanataka hapon na biya mga ang panganapin ikaw na namong sumunod alhamdulillah na yadto kaya baita kato tungod pa pagkala amin pagpuasa amin siyukat sin hambuok law ta alim sin mga sahabat naman niya Abu Hurairah amin way miyaksud niya rukaing doon ha pagsud niya pa kama Islam dahil sinamin magmaingat nagtuyo siya sambilin siya amuin sa taod-taod na hapal hadis para halin siya long ta baya-baya way misan may 2 tahun akhir na siya katuan nakasuda pagka-Islam na mga labi na kuman 2 tahun in Rasul sallallahu alaihi wasallam amin nawapat na sumakawa in tuyo niya wala siya himundong ini puasin Rasul sallallahu alaihi wasallam iurol niya yung kataan nakahapal sin hadis kiyawa niya rin sa damikyan dahil tuyo katuan niya wala na marahi doon namin lang ta amin ha Rasul sa kiyawa niya pagkain Rasul nakauna na iurol niya kataan kiyawa isam amin mga aundeng mga sahabat nakahapal sin hadis ay mga ini sambil kiyabutang mga ini YouTube yan, aon biya mga question nila kan Abu Hurairah may talong na biya turin lukay-lukay pag-ubusin mataod na hapal hadis. Ini ito bukon niya tulong ta impossible yung mga biya kung mustahil sabab muna in siya matuyo siya magingat amuin wala nini marahi doon kanina ng pagkapal sin hadis. So dami yan yung pag-ibadat amin misan bihaon yun na siya misan yan nun amo na yung bahay niya in masjid aluso pa siya aluso pa amo na hinang naroon sa building hambok siya rin ang mga maghindo doon na masjid sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na doon na yaon long ta masira siya mga ngayo harason amin na ngayo siya ini iyan ni Rasul sallallahu alaihi wasallam daaka kulong ya Rasulullah pa uno amin deng amin amal sa rayaw bihan amo rin kaya baita kanya inamin yadto sin in sarayaw-rayaw amal amo na in pagpuasa bihan sabab wayron lang niya sibu niya lamis lala damik yan harukayong riwayat ang ini riwayat lang na laid lala at niya wayroon makatimbang kaniya sinamin karayawan bihan at tinibang mo siya timbangon wayroon makaliw sin timbangan sinamin way makasibo timbangan niya inyad to na doon na yaon lang ta sambil giyanapan paroon sinamin nagriwayat in lang niya yajdado ar-raja fi haqqin man mat wa huwa saim amon mapatay siya utan siya sing kamatay kay napusan na siya nadlaw niya in siya halaw mini puasa in siya yato halaw sulka bihan na damikyan iyan ding ha mga ini kasampurnaan sinamin in dayaw sin Allah subhanahu wa ta'ala ang mga tao magpupuasa ini labi-labi tuod na inyaon siyo po sin Allah subhanahu wa ta'ala namun pagtungbas kaniya wala niya piyangandol pa siyo-siyo rin ang mga ipon niya biya na si mga malaikat in tungod pa amoy in magjaga sumagawa Allah ta'ala in magjaga ipon niya waktu yan labi-labi na kaya ini baita na mo sin kahapon sin in parkala sin pagpuasa
in mataod hinang doon haon namin tungod paparkala ka ikhlas. Sinamin hinang. At iniya may taad mataod din ka ikhlas doon sabab mataod din ibadat hihinangon halawon sin bulan pagpuasa. Ang pengkatan sin ibadat ini di man jari wayroon doon haon ka ikhlas. Sabab ang ka ikhlas ambok siya ring mga rukun sin ikatayma sin amal sin ipon. Sabi dihay ni katon kya bay tapat ibtiga awat siya. Ibtiga naman sa doon. Biyabay ta sa linsara. Na manjarilong niya ron haon, biyata doon hay ni haon makabutang yung mga tao ini. Amoy in law ta magpupuasa. So, giyanapan doon haon, deng ha amoy in riwayat, law niya, inna fil jannati baban. Yuqalu lahu ar-rayyan, yadkhulu minhu as-saimun, yawm al-qiyamah, لا يدخل منه أحد غيره يقال أين الصائمين فيقومون لا يدخل منه أحد غيرهم فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد. Kita tahu ya. Artinya kanila tuod wayron makalamod dugaing din sinamin sila. Suko nila Sebab long niya bunal tuod awon law niya doon halam sin sulka lawang susuran pagtawa ko nin lawang yaon arraya babur raya yadkhulu minhu saimun amin pagsusuran si mga tao nagpuasa bulan Ramadan pagyan doon ibtika amin mga tao karena sin Allah subhanahu wa ta'ala nagpuasa sila manjari doon hayaon wayron makasud hambuk deng habang manusia buat malengkan amuray nagpuasa wayron makalamod doon. Na, doon hayaon lang niya, ini, bang sila makasud na madto pa, ini, lawang ito, asumuhon na sila. Haon na lang yung mga nagpuasa. Haon na yung mga nagpuasa yan. Na, timindog na sila katanta, na may mga ito nakasud palawang ito, pag-ubos ito, ampa na sila pasuron na mahati pa, pakanya na lokal bihan, bubutangan nila halawang natubihan, sarta bang sila makasud ng katan, tambulon na yung lawang, wayron na makasud dukaing na kanila. Sila rin tagdapo sinamin lokal dito. Special para kanila Special para kanila. Na talya kuno, minsan naman mga biar mga aunsan mga magpun-pun lang niya bihan. Pag-ubos ito, mag-close door. Bukon ba? Napiyon na din man dyan yung mangisi makasud mag-VIP. Masya Allah. Ang biyatin, nakawida to din pagpuasa rin nakataan. Sabab aun doon to amin special dito sila magkitaiban sin Allah subhanahu wa ta'ala sin ini lokal dito. VIP. Meron doon makasud sila. Special dito. Masya Allah. Naamo yan in biyak kawida sinamin mga magpupuasa inamin dayaw niya. Nasa ta yaon doon haon napun in mga tao amin sibu in kakahinang nila. Amin wayro na ron law tapyan piaga unway ni piaga bigdaan sin amal nila iwo day nakauna timpusin rasul sampai pamahuli zaman kay napusan sinumati Muhammad sallallahu alaihi wasallam aun chance nila makalamod dito VIP ito sabi niya katuan na deprive sila na kalayawan sampai pahuling umat na bukod niya lang tabi ang mga kartan to dito kasahabatan so na law tamas masih awan din mga umat sinali salam na magbubes pa magbuk sila salam iban hininang masih wala napipinda amora siya so bang orulo ni namin hinang sila sulit to makaamuray sa bindalagat sa tanong tagaton ipadduman yung sarili na padduman lang din ha sila mo na lang tanaka unaray sa Nabiya din na ba amin mutas din nga pagduman niya. Amoy yan na ulo. Amoy yan na problema ka kasi mutas biad to na mga lumagsing katanaman nila wiya. Hindi na sila pagduman nila kagaya mo hindi makawa pa mo no. Ang pasmura ko rin nung katana to na sabot na rotorian, biya rin yung kakad nila pagduman, biya rin kabutas. Una muna biya sin madalang na pagsaboton sin kaguluhan, nabiluwa na nasabot sa mga pilado limaway yung katuan. Efesod tungod sin amin pagkakada na biyad. Puasin kaya class namin mutaba biya naglaw to explain. Na ini biya mga patungtong sa balik tungod si mutaba so pa makakad kita rin doon siguro unta
Yung kata namin, labi luwa na pagpuasain, aturan ini, di kita manjari, maghinang singkato. So, ito kita magtaat, amin, unin biyay tasin Nabi Muhammad SAW na magtaat kita di akan niya. Amo na. Biyarin hantang sin pagpuasa. Amo na. Pagkabos uno yung biyay ta niya, alam sin adi sa min, kaya biyay ta niya, tungkol sin pagpuasa, nasulit ta bundalon ka to. Ba't mga may mga biyaon, biyay ta niya, di bundalon. At akala maglag kita sin pagpuasa, tayo yung problema, may na problema. Ikaruan na, ikatunia, na aniwan tayong katampi, aniwan niya. Amo na. Biasin mga hadis ito nasabot sin piladlo yun, yung pabiyaon nagkasabot sin mga karuan na to. Sinamin mga, sabi, aniwan yung katampi, aniwan yan. Amo na to. Na ikatunia, ikaupat niya katuan, labi lupa namin ini sa bawang taba ini, na subay to di sila maghinang sin pagpuasa ini, hingga subay lumapay hasara sin nabi. Amo na to. Kaso pa siguro, ba't pagkamay ito marugtol? Na kumangin na makaulang sila. Na ang problema. Amo na. Ang problema. Sebab na biasa sa Barsak Mahir long tayo mo na kita ini aw makatuan bitikan tapat mata. In bitikan amo ni pamando sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amundaan kaya lawen ni mas makasahabatan niya. Ang kanabet ang gusto mapasawat at tiyo magdihil kita may mga parabon, pamahan. Biya ba katuan sa pamas yung mga train ini. In train ni on release niya, on railway pagtago. Atin niya tuminggil doon ng silikan niya on doon ha amo indan, tardan to kan train niya on. Na, bang so pa manimi das siya, minig siya rin hamon railway yung katuan, na magmulan hadya yung train. Magmulan hadya. Diyan na hadtuin kita mag-ibadat po Allah Ta'ala. Aon bitikan butang sinallahu ta'ala ka. Amoy na akaran na to. Mangkaw simya na rin haran yan. Natanto na dyan, magmulan hadya. Makuhila na ni bakat. Kumangin. Amoy na. Bukon sa dya train, to analim, in Kuan Bihan. Damik yan in kataan, in sa katanan, on traffic. On traffic niya. Bangkaw ini lumanggal ha traffic yon. Ada kalay kay marugtol, ada kalay kay makarugtol. Nagado ka tuan. Aw na di accident ni. Aw na hadya. Hati natat kala ko sumulang balong sa amoy aturan. Then magmula na sa tiyan. Ari plano damik yan. Aw na sa traffic niya. Biyabaitan kalong nibang kalumupad bihinin taas mo. Ayaw mo pa sa katapataas, ayaw mo sa pababa, makarugtol ka. Aon day sa Aon day sa tagsuko sinamin niya to kata. Aon tagsuko. Diba ni ma'am say maglanding yung kata, nagtana na waktu mong tama pagkatar yun. Yung malugay na lang may teto nga traffic. Traffic. Tumakat sinsuko niya. Bihan niya. Nangkan na. Biyasin mga magsambayang. Hindi ka manjari muna ha imam. Di man jari. Sa baban ka muna ha imam, nakakantian sa milino mo sinong himar. Iba. Nakasdi ko no. Parang mo na katuan sa himarin mo. Way tumo. La ilaha. Amen. To ada azumi. Na damikyan doon hay ni aun pasugpat niya tiyo-tiyo na kalim Ano katuan? Palamma a'tashu anfusahum li ajli ta'ala adkhalahum min babir rayyan. Masyaallah. Amin mga tao nag-agpang atawa timatas sin langgang sin uhaw nila. Yato. Hambok yato rin ang mga qualification nila makasulti to hababo. Papawo kayo. Sabab lang niya al-jaza min jinsil amal. Yato. Amen. Sababin amin lawang yaon raya namin tao katan lialanggang. Ang kanangyanan nito hato namin lawang ito. Ini lawang si mga lialanggang. At inamon mga nagsandal si pagpuasa nila. So dito sila pasurong katantan. Damikian lang niya, wa idha ishtadda al-har ala as-sa'im zada ajru. Kita mo. Bang hatimpo amin mapasok to. Ang kanangyanan Ramadan ini pasal timpo ramda. Tempo mapasok. Timpo mapasok. Lang ta summer ba? Summer. Kumugdan siya sa summer. Nabang siya amin mapasok, inso ka, sumong isabi namin tutong basan silang lautala kanila. Sa magdalando ka doon, ako nung paglugto niya. Namo nito. Wa kafa'ahu Allahu fasaqahu yawmal atsh. Kita ka. Painumun pakaon ulmaton sinong lautala makabigda din katan panghulmat ang mga ipon niya adlaw akhirat. In mga tao. Na special sad. At tinihawak hadlaw ba katon adlaw mo uhon ni Manu sa katan. Painom mo sinong lautala Na, ang mga sila. But wero nambok Manu siya di uhawon. Bang hawak to sinamin nini mahsad. Katanong hawak. At tungod sinamin magtakad sin paghukom. Sabab nasunok ni mata suwa katon ang si Manu siya. Naiban na matarang data sin Rasul in Manu siya hapagtakaran nila sampay in hulas nila mabot pa ini ilong nila. Ilong nila. Iban naman di hatungod sintay ngay ni iban sin ilong nila biya. Nag-isara diyan sa Rat Marilaw. Ang kanat sa sila humangat biha na supaya misan nahipo na sin hulas biha.
makanapas sila. Di sumudi namin hulas pala ang sinilong nila. Bihan. Nahimangad sila bihan. Bihad din namin kahalan si mga manos siya dito ha. Ini mahsyar. So rin yung katulad, yung mga magpupuasa, ang special bukutangan nila, ang babor rayan. Yung babor rayan, amok na humangaan, sinsur ka, tiya tagamasin Allah Ta'ala. Kada mo rin. Na ang babor rayan ni katulad, tana tupot Allah Ta'ala makaingat, sin lingkat, iwan dayaw, iwan sin lanab, sin paghula din halom niya. Amo na. Sa may tanabay, tas Allah Ta'ala. A'adad to li ibadiyas salihin, mala'ay nung ra'at, wala udunun samyat, wala khatara ala qalbi bashar. Amo na to. Kaya ka makulang sin Allah Ta'ala, mga ipon ko nag-amal salih, may pagpuwasan ka to na boleh amal salih. Amo na. Amuin wayroon pakikita sin mata, way pariurong sin tenga, damikian wayroon panahuna-una, sin pagkatayan sin nabuking katunyo. Ilingkat sin surga, kaya tagama sin Allah Ta'ala, mga ipon sin Tuhan na bulalamin namin, nagtabaro. Sin ginhawaran nila, pagtaat po Allah Subhanahu wa Ta'ala. So amuin ito. Ito yung check mo. Nakatuan biya sin nasabot sa kahapon ang kanabi mga special siya ini. Nasa sa bebay ta sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waktu na magsabat ng asukan niya. Pamunin insa rahinangon ni nagikan ni magpuasa ko. Amo na. Wala sibo ni. Way sibo. Pula mo kayo sabing taw sing kareyo ng katuan. Amo na. Atihan niya ini manunjo kay biya na sila ikain na bang sadya makaagad. Atihan muna ikhlas ko. Uspiakan mo ito daturan si Nabi, habitikan nito siya but nyo kain na nato. Mga pleniwan si mga kanin. May ang tabi, ano pamandun niya sadya. Nawang yan ito nakakadbihad to, ikaw yung special tao. Ba't tao ni special lawang kasulan mo? Amo na. O siya, tumisan tao magtaka rin tao, ni makasud sila, namuray sila magpupuas ay makasud. Amo na. Huwag datong matutong entertainon pa ko marayaw, nakabigda, sin siya put may nung katana. Ay kung subhanallah. Bilang ka VIP ba? May mga, isang ka mga magtakad ko plane, magkaw na VIP, pera ako man ito pa kami, masanyaw. Masanyaw. Plane niya, upang VIP yung ticket, masanyaw yung kataan. Itanda subhanallah. Ibutang mo bang sa pamama-stranded ka, kamahabog pang biha. Na bang kaw ini bukon VIP, Naman paso. na doon ko nakataka na diha, lingkuran biha. Ato ako kumulang ka makakiki. Di pa ka pa inumon. Nabang pagkita sin ticket mo, ini ka VIP. Dahon ko pa lokal, makahali-hali ka marayaw, makatug ka marayaw. Bida doon. Bida, mas. Ano special treatment mo ka doon? Na, yan. Na hindi, nakapila ko yan. So, paano na mag-check yan to? On the ticket mo, pagkitas yung ticket mo, bukon amo, harap mo ang palawang yaw. Ay, ikaw pa siya. Hari ka makasuot. Di. Yan to. Kalat to lang niya, biya. Kamu kita, masya Allah, yun din ang mga kapait dahil sa pagpuasa. Sa amin, muna hindi rukun. Rukun sinisla. Kumahangad siya siya, banggi, mapil siya pangagad, di problema siya na ito. Makawa magtuloy, atan, rukun sin Islam. Nawang niya na hinang, ako na nasabutin niya, din sin, pilaan daw kita niya siya sabutin kapaidahan niya, Masya Allah. Di pasurun ko sin special lawang. Amo na yung bago rayan. Pag-ubos siya, ahong pa, treatment kayo pag-inom, nakabida rin nakatan. Ubusin ka na yawan, may makabista ka na tao. Amo na. Basta malay ka, di makaingat ka niya. Sa magbigay rin isa, wala ko talaga rin makaingat tao. Intanda, asal wayron na, misa magininin rin na magininin, pag kita kayo mo lang yan, nagpupuasa ka, na wayron na magwalong nga sa lang, VIP yan. Bangun na, mata ni pagpuasa mo ito, na VIP ka ito, may pagduarwa. Sa wala ko talaga makaingat, misa malay ka, di na makaingat nga, may takoro. Ay na, diretso na ka. Kataan, inunin ang kabayaan mo, possible na katon kasi si Allah Ta'ala Di ba na atungod sinaming pagpuasa ang kanisab siya nakabigda din nga katanaw ta. Una mo na magsambahayan ka pila minute mo rayaon. Itindog. Karay na katwa. Taas lang po tayo ng minute. Bihan. Tiyap-tiyap. Na ibutang ta maghadji kita isa damikyan. Ibutang ta mga 8 adlaw ra. Amin Manasikul Hajj ka. Manasikul Hajj. Long ta mga 8 adlaw ra ito. Maubos mo na. Bihan, pagdatong hawalong kasubangan, bihan. Di mabot 8 adlaw. Ang kapito. Di mabot. Mga kapito na bihan. Ito, aming puspus na tuod. Pag-ubos, ikaw, mayroon makainom, makakaon ka, mayroon pagsandal mo, mayroon pagkataan. Mahinang ming kataan, hinangon mo. Amura, inamin tungod sa Japa, amin, doa magtiyaon lang tali, manjari at tuha, wakton.
Pag-inom pagkaon. Pag-inom pagkaon, magpipi Ang mga jamarada to nakaragaw kami ng water yan, makajari. Makajari. Natawa on mga kasakid-kid, mga tubig ba naka-steady, man jari ko Amo na to. Na atin niya paghaji, pag ini pagsambahayang, ini uno pa, dengan mga pagjakat. Pagjakat alta mo ra bang ngabot ni nisab niya. Miyabot na siya. Hindi makawat pero. Mayroon da. Meron. Oh. Nakaw katoy kuno in pagpuasa. Imbanos sin sandalan mo ro na. Sandalan mo in waktu yaon. Dahil ha ini pag ini guwa sin ini pajar. Sampay pa amin tumo gumimata suka. Inlukay yan to. Pag ubos sandalan mo yung pag-inom mo, yung pagkaon mo. Sandalan mo yung napso mo. Sandalan mo yung katan, sinamin hikapatag sin puasa mo. Kaya ibukan sinakso mo yung dindong katan. Sampay sin pagbisara magpuasa ka. Ang pagbisara mo pun marayaw, sabay mo pagpuasahan. Puasahan mo rin. Ami palayar pos wala yapso. Di man jari adto ma-apply sin taong Kaulatso, dagong kaulatso. Na pag ubos bang yadto ka katimbaan mo adto katantan, kajarahan mo katantan ng mga yadto. Intiap-tiap hamuk din nga mga nasabot doon na yan. Aun pahala niya. Aun pahala niya. Ang kada ni matimba yung pahala doon na laom yan. Ang kanday sab nakabigda sila daw ini akhirat. Bisan di magsahol yung katang dililan. La ilaha illallah. Ito Nakatoy. magpainom, dilan. Allah. Katoy kuno aming mga tao magpupuasa. Ubos way rumisang kapag sahulan. Katoy kuno yung parasahan. Oo. So makawa pasal sindaakan sila Allah subhanahu wa ta'ala. Sandalan nila yadto. Habang mayan sila mauno. Tanas ang bilong niya, bang abutan sila siyang kamatay hawak tuaon. Dakhala dyan. Alam sul ka magtoy-toy. Iniusap katuan si Rasulullah, pero mati. Naman na. Nakasud na ba? Ate nakasud na. Siguro na. Ito na, yari pa kawa doon niya. Ito ni natin. Yato na. Ini na yung utod mo halawang sinsulu ka. Nabihan to. Naamo yan in biya mga kalaguan biya. Ini nakawigda to siya in biya mga pagpuasa ring katan. Sampai doon ini aun pasyabot doon ni Abu Musa al-Ash'ari. Long niya inna Allah tabaraka wa ta'ala qada ala nafsihi annahu man atasha nafsahu yawma sa'ib saqahu Allah yawma al-'aks. Pag ano naman hadlaw ini uhaw ning katan hawak to sa pagtakaran sin paghisab. In kawayan sin taw katan siya makauna. Nang pawiron aga roll call ito. Yato naka-record iso yung makauna. Iso yung nahulihan. Di ikaw makayan lang mo pauna kami. In kami ni senior citizen. Di, wayron senior citizen na wakto ato katan. Sibo day numol. Sibo. Mayroon sa mayroon Tomas makasudso. Way. Wayron senior citizen. So wayron pagpauna. Sibo day sa habihat yung kahalan, wayron man jari makauna. Sabab nakalista na to, isin makauna. Man jari hawak to ta amin bihaw na jaman na to ini. Makauna pa rin sin jaman jamulay na yan to nakauna rin ka. Makajari ka. Ba, dipindi ha amal niya. Amal ibadat na yun. Amal ibadat niya. Di ba na ang mga tao katang basura may napag-isa. Wayron pag-isa po. Naman dat. Asabiqun. Ulaika al-muqarrabun. Sila to amin makauna rin hagataan bihan. Di na maghisab. Di na sila asubuhon. Di na, way na. Biha. Salta katuan ni Rasulullah ito na kaya ba ito? Siya ang panagdaan sumo. Na, muna. Naman jari pa urunin siya mga umat niya. Muna. Dito ka. Namin si Minguday nang niya. Amo na ito. Ate na mo miyumurol. Miyumurol ka niya. Miyumurol. Si Misingod sininang niya. Imaamo nga. Yan sa limpa. Na damik yan doon hay niya mo lang tahi ka unom lang niya inna ra'ihata fami as-saim atyabu indallahi min rihil misk. Yan hambuk din ang mga pan yan. So dahil hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam walladhi nafsu Muhammadin biyadi la halufu fami as-saimi atyabu indallahi min rihil misk. Rawahu Shaykhan. So in kataan magpupuasa, wayron hindi magbangogin simod niya. Magbangogin siya. Magbangogin siya. Ang kana in kuan, subay sa kita nag-aayat, amin in Rasul sallallahu alaihi wasallam nagdaak katubihan. Ang pagpuasa, subay kita magsiwak. Sa babing siwak yaon, hambok siya rin ang mga makapagang sinamin ini makaku balang ta sinamin kuan mo. Amin. Sabab
apabila inggaw gang mayroon na luon yan in baho gumawa siya nabihad to nabang siya aun kwan niya aun siwa hambok ito rin ang mga hambok ito rin ang mga makatawang biha na hindi siya to umus ka upagwa magtubihan labi-labi na mga pagjamaa sambayang jamaa biha sumagawa yung mga yan to kataan ang mga kita makaraig ka mga bihad to ang subay kita isab di mag-uno di na kita magtali si mga uno matubihan nasalit to magdato yung bihad to aw nito ipanoy si pasing karay kan ko sa beto Jangan pagbiyan ka pa, jangan may suwayo na bukod nito muna mabantalin pagsambayan ko isa Bukod sa maksud di katuan so pabalaw tasokat namin ang nabibat lang tayo namun bangog simut sintaw ko puasa niya labi mahamot hadarat siya taling hamon ng tarihin mits amon na nakasturi bukod maksud din sa luto magbaho na kaw muna magpasad na pasad na sadakala inunaw na nila katuan na yan pa na magbabaho yan pa na saan lumayawin hamot dito na bukod na tubihete sab na at namon di kaagpangan ba Sa katuan lintanda, kaya yung siwak yung meron sa butika, ito na yung check. Papausap mo siya na, tiyap-tiyap tapos mo. yan Alam, ba't ka di sa makamudarata kayo? bihad din kwan niya Yung lahan makamudarata. dalawang neron kita ka explain dihe ni al-khaluf wa ar-ra'iha allati tasduru min al-ma'da li khuluwiha min at-ta'ami an tariq al-fam so in katanta namin pagkaon labay ring hasimo dito bihan amon to in makapinda sinami ini hamot long tasin uno sinamin tao bihan nabos lang niya wahiya ra'iha makruha indal khalq amon kalisuan hamot long sa mga manusia bihan sa mga wahadarat sin Allah Ta'ala inya to mahamot kanila labi ring sinhamot sila nakasturi na may tanto pahamudon sa Allah Ta'ala. Pasal lian na hamin asarin ibadah wa ta'ala. Amo na to makapinda Amo yan to ka. At ina pasasin na mundong ta nagawa mo simod niya tong kanya mo. Pag-ibadat. Kasing pag-ibadat, iban pagtaat. Iban lang niya, insabab niya rin dito, lakin na mahbubatun na indallah. Indallah subhanahu wa ta'ala. Kakuyakan niya tuod amin paghinangon sinipon niya, amin pagpuasa kakuyakan niya haipon niya. At inibang hibutang min katansin ipon, mag-ibadat, ununo na ibadat nila, kakuanan niya tuod, kakuyakan niya tuod amin magpupuasa. Magpupuasa. Dahil nga katansin magpuan. Sabab mo na, isa-isa niya yung pagdaka. Yung kataan niya, un-un nasal. Yung mga malaikat magsusulat na sinuno nila. Oo. Sin-record nila. Magsulat sin record nila. Ampay niya, Allah Ta'ala namin mag-urul. Ang panahon tayo, in ma-record sa malaikat katuan, lang tamo, magsahon. Sana po kung kataan si magsasahol, ba't lang tamo pupasa? Ada kalam niya ada si Mahol. Amo na said. Amayat ang kanya. Atin naman dyan si Mano siya, hitapok, namin pagpuasa niya. So, bukon siya karna sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aun waktu bihan, karna si mga siyo-siyo na manusia. Amo na. Bihan. Kasi mga maghihinang kaibanan sa mga unuyaon, na paggawa mga balibadatin kaya kaunan niya, na magpakita isab siya, basahin siya ito, magkuhan, mareho yung pag-ibadat niya. Dahil sa magawa, bukon niya ito. Ako sa katuan kisa biya mga nabasa ko kitab na kauna ba? Ito mga yan. Palit na rin doon. Ang mga hindi mga kasama ko, tabang isahi katuan ko. Kaya ba itang kisa yan ito, laong ta, amo Yahudi katuan. Yaon siya hakaw man, laong ta, mataon Muslim rin doon. At daw Ramadan, nag-aaral siya anak niya patawo yan. Tapos pag kita niya anak niya, simpulak-pulak adaw simula Ramadan, kita niya nagtatanga kakaon. Napag-us katuan, yung mga kisa yan ito, yung Yahudi, piyok-pok niya katuan na musimod siya anak niya. Sampay na tanakin na mong kakaon din na musimod, sinanak. Iba lagi niya lang na di ko lang na maluman. Diya ka ito. Adlaw hipagtatangka alaw na si mga Muslim haadlaw ini, habulan ini, tapos magpakita ko sin pagkaon mo. Katapos darang diya ka ito. Amo yan din na hilang niya ka ito. Natibit mga dimihal sa kahalkaan ba? Lang ta Ramadan. Kaya sabi kaya baita, lang ta, pagwapat ha Yahudi ito, kaya kayo nung sinabok, anim na jaman ito. Natin ay kasabab sinamon panghal ka isin Yahudi ito. Haamin anak bulan Ramadan, amon kahal ka asin pagpuas bulan Ramadan. At nagsimpatize bisa ka to, misan na kumahatin na biya mga abong ta, biya to nagpus. Pag-aman anak niya, nasampay lang na tiya kainop sinamok adi, mati niya, nakasunsuro kayo naman Yahudi ito. Amo yun din mga
amo kisa na basta ko haja man nakaw na sumagawa di ko yung pagkisa makutba ano nasihat pa sa ganagos nari ko kay ngatanin ka mo daw tamang sahi ka to Kasalan kisa. niya. Bang Sopama, ay muna, Bang Sopama before sin Islam, Amo na. may problema niya. Manjari siya kumugdan. Manjari kumugdan. Sa bang siya doon na time sin Nabi, di ito siya manjari. Because dumugto siya hadis sahih. Amin tungod in Christian, even sin Jews. Dan Yahudi wan Nasara. Yaon lugay sila, wala sila kimahakad, di ito sila Di sila makasunga. At hindi dito, Amo na. ito yung kita dito, bang insusuyat to before sin Islam, at then possible. Possible siya. Ang mga time sin Musa ato sa time nito. Ang nabasa ko bihan, Sheikh Mahir, tungkol sinamin niya ito, pag, amin wala siya diatungan sin panghindo sin mga karasulan. Wala todo. Wala iya butas si Pangindo. Na amin hambuok lang ni Beta, ini kisah, hindi bang Israeli yung kisah atau ano bihan, nabasa ko kitab. Inta uyat tulong ta, ini pag-abot siya, iabot siya sing kamatay bihan, matay na siya. Na iya suruh siya sin ini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lang niya unoy na hinang madunya. Tinlukay madunya. Lang niya wayron kaingatan ko na hinang ko. Way na hinang mga family mo, karayawan mga family mo. Lang niya wayron kaingatan ko na. Lang niya may takaw na kaiyan, wayron kaingatan mo. Way nakabayta kakulong na inihinang marayaw, iniaon-un, wayron kay. Nalong niya aon katumtuman mo, hambok ka jay bayta mo bihaon. Dihil ka kau kakuyakan hambok tao. Nalong niya, asal to hinang kulong niyang bihan to. Inakulong niya, mga kung makakita tao pulang kabos, dihilan kulong niya. Sa uwi tulong niya niyat kuno, no? Mana niya, wayron ba niyat? Wayron niya. Way niyat niya, wayron kuan katan sa atinen siya maguno na dyan. Magsadak ka. Oo, magsarak ka. Aon yan magsarak ka. Ang kan kau magsarak ka. Pasal kaingatan mo, ang tumbasin ng Ang tumbasin ng Allah. Ang kan hikuan, pa, kaya na sinalaw sa Allah Ta'ala. Ang panya tuway lang niya. Pero, at hindi ba, mamuraja siya. Nalong sin Allah Ta'ala kaniya, bang bihad to in kuan mo yan. Atin niya, wayroon kayo mo yung kataan ito. Long niya, way. Way. Nalong niya, intaw maghinang, subay aon siya, tumbas. Iban in siya, piyapanjari sintuhan, aon maksud, arap ka niya. Long niya, wayroon panghati ko sin mga yan. Way nakahindok ka mo. May pangirap niya katuan na. Nalong niya, pasal sinamindayaw mo habok tao yan to. Amin, kakitaan mo siya, aon kakunahan niya, ini tumabang ka niya, pasurun na kakulong suga. Biya to katuan na. Kita ko yan. Hati na siya do, awam ba siya? Awam siya. Amon awam lang ta, hakiki pag Amin, way to niya. Wayron to daw bet you. Wayron iabutan sin panghindo. Mas pita sa mga So, upama niya sa mata ni Katuan nito, mga lang gimbaya o, siya nakanaog, unda siya. Mayroon ba ito doon? Naman na ba? Makadto pa amon lang daw sa ayat sa Allah Ta'ala, wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atha rasula. Naman na ito. Di in Allah Ta'ala magtuyti manghir parsiksa ana kauman hingga so yaon na maparani mato mga Hindo. Pos ng Hindo mo si pag-agama di sila makad naron sa Allah Ta'ala sumiksa kanila. Sa bangwayro ang katuan, at naghinan sila ng kaawam, aon kaampunan sila Allah Ta'ala. Ang kanang sambil iyan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero malong na kaingatan hinang marayaw. Lang niya, way. Way na lang ni kako yung mga yan to. Di ko kaingatan marayaw kayo hinang ko, tawa uno. Nabihan. Nasuwi, hiril ka niya sa Allah Ta'ala, pasurod siya sa Allah. Pagka singkay niya ito, bet sa amin binawas sa meto, na matampal, yun rin Muslim mo siya. Muna sa Nari, huwag ka ito siya dumugtong. Amo keto hinang bias lang ta amon lang ta mualif sing kita beto hinang ni werag busatin niya. Piag pa support niya ba sinamong kalaguan sin pagpuasa sa Ramadan. Beto kari. At ina amo pagkain taon ng puasa. Minsan hindi magpupuasa. At ina atat ka la biag agbus mangdihili halka kapag puasa at ina tumbas na sa Allah Ta'ala. Biya din ang kiwan niya. Yan to, ang mga bihad to, kan mareoray sabi ni Kawala nakapa. Na di ko katuloy sa mga bihad. di pwede pag nasihat di. Biya mga Questionable ba katuloy? dimhil kaupuan ha manusia. Amin biya mga tarhib at tarhib. Wayron puunan niya. Di ito manjari. Amat hindi manjari. Di ito manjari.
Matawag ng Israeliya, Betul, ya. hinang siya mga sila nakauna dyan. Nabihat din namin kuan niya to. So, amo yan. So, Sabi- nakala, di mo nung obren doon, nakabasta sa biyad doon katuan. So, in amon suy-suyad doon, kisayad doon. Nangadjing ka ba ko siya mahir, namasta ko yan doon. Sa di ko pag-usaron pag mga, targibot tayo, di ko pag-usaron. Sa silbiya, alam ko, aon ini biya, aasubuhon sin mano sa diha ini. Di ba, matod marong tour niya rin mga kadaldalilan. Na mo dapo naman sambatan niya lang imisan buko magpuasa. Matao din mga bihad to. Yung mga tao mga haidyaw katong pakaunon. Ayan. Puasa. Yan to. Nasibo yung pala. Sa Amo mga na. naman yan. Amo na to. Siyabot mo si lima ko yan. Sibo yung pala. Na ngayon, di kahali na rin ito. Sibo to. Sibo. Way pagbignan. Asal to dito. Iwan sa matanda, aon di mabaya paghulmaton bihan, sa babing kabukaan nila, makaimpahala sila. Kasi nasabot na Buwasan tayo. nila. Bakas na nato na sa Bakas na na inya to ay kamo magdwa-dwasin niya to. Iwanin namin bang kamoy sa hulmaton, misang kamo puasa, ayaw kamo magmari. Ay, magbari. Sabi ni Matsinallahu Ta'ala, yung bukon katan, harap kay mo diritso. Aon yan, laway ring harukan. Labay rin nga rin. Ada ka, nasuko mo yan. To sa diabay rin kan check ma. Namo siya, bang may pagmari, sinsuko mo na yan to. Biya mo simpiag mari, inamin Hindi, matsintuhan kayo. Amo yan to. Ang kana, aon yan magdatong magtubiha, laungsin o marinil katta. Kaya nga subuhan siya. Tinamin mga yaon. Nakasubo, may takalong niya magkasubo pa, bang dahindiin yan. Inyan, ni'mat sinallahu ta'ala, sa kahallahu ilay. Kaya ratong marikay mo sinallahu ta'ala, may taymaan na sa dyan. Yan to. Ang bihan, ay nakaw masubo, dahindiin yan, isiyo yan, yung katanta na yaw na. Bang dumatong na mong pabay mo, nakawaan naman Kawaan kawoy. na. Bihat to, sir. Magsugod ka pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bihanin rejiki. Sa katang rejikin, ilang tamang laton-laton ba? Na, Ikaw siya na. pamukmano siya. Biyan to ka. In nagtitinda, natin na makakawa sa rejikin, nga amon customer niya gano'n. Biyan to. Mangwayrong mamikan niya. Hindi siya magkawasa. Biyan dyan ka. Na tungod sin nasabot yung mga neema. Sa sampay Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kaya nasahabat niya hawak kami di ang ta aw nemat kanya. Iyan siya. Pakitain lang niya in asar si nemat doon. Muna. Nakakatawa? Listen to sahih. Muna. Iyan din Nabi papakitain asar. Amo yan. Ako namin ang rejigi mo tapo ko mukatan ng gobyerno kalupan. Kun. Pero pakita. Sa ko ni pagtaka, ko ni pagtaka. Di pagkita mo hasupaya mapudji sintaw intaw intuhan nagrejigi kay mo. Intaw sab kata mamudji mo pudji din tawong na mo. Tingkati pa sa pudji nay namon tuhan nagano hara nikmat pataw yon. Amo yan to kari. Ate maksud. Bihat to kuan niya. Na sabot min asar ito. Dami kami ha maudo takain na ito. In sabab sinamin hikala sa sinallahu ta'ala ha ini uno haipon niya. Siniminan amin baktas sinamin kaiklas sinibadat niya harap pa Tuhan Rabbul Alamin. Ang kanyad to niya bayaran sinamin bihad to inuno niya. Samper sinamin bangog sinsimod niya ito at ini makuyagin Allahu Ta'ala bihan humamod. Subhanallah. Biha. Sebab na Pasal sinamin amin baktasin pag-ibadat niya. Sa unay sa baban may ta niya hoy si mo na muktaw Amo ini. na mo. Na pasal si Mandal sin pag-inom pag may ta si Mandal. Nagtaat po ang subhanahu. Ibang pangdaakan niya. Pangdaakan. Yarat niya. Pangdaakan sinalaw. Amo yan. Nakita ko yan. Ay man, isang kita kato mamay makunggi si Mutta. Mamo ko naman na dong tabi mga labay ni kapagtaat po ta subhanahu wa ta'ala. Nabi ada basin kita manusia, ibutang ta manusia. Biar maas mo ya unda akon kau. Da akon kau. Na bang mo akaron ninda akan niya. Hinangon ni namin piyang da. Makuyagin maas. Oh, di ko kay ngatan biya din niya namin amin halga niya anak niya, panghalga niya anak niya amin bang unuin hinang diha. Oh, amin hinang dia akan niya pag sa kaon kau pa amin bata tawa kon uto at tawa inda. Pagbuhos takad bakaw yari pa biya ini. Anak tumatilog pa. Aun waktu magdukal pa biya. Biya sin kaluto ni namin amin ini Atay sin maas. Correct. Ipagpanghinungan ng sin mga kamaasan tabi alam niya biya sin kakurun sin namin ini pais manangkay namin. Natali kuno pais manangkay. Amin kuan ya. Biya kulaw to nila ni parasahan. Dumaakin ina. Imparasahan sin ina nagdaka niya. Pag-uwas doon, hadda akon. Pilayad to. 8 bulan nagdaka niya. Tiap-tiap adlaw magbubugat siya dahon ni ina niya.
Ingi parasahan. Yan to lang simbaran. Pag umos ito pagguwa na bihan, mamulising hamaas. Di ka tiyo-tiyuhan hat misarin ina magtubihan. Tiyo-tiyuin ka niya makatluan na yung taon. Nabihan. Amat din bukon marayaw. Siya. Ngayon sarang-sarang lang tana. Amin kakuanan niya, amin mapakuyag niya hina. Hawak to sinkabuhi niya pa. Bihan. Sana yung kamamuhan si Kuan, amin bang wala na ron yung maasam pa sila makasayo. Bang amin mag-ipat na lisab sila sinanak nila, nakatumtuman nila. Ma-realize nila katuan. Bihan, tunay ni hati lang na hina, yung pag-ayupot kako. Pag Nasa wala na ron hina. Pagsusun natin ako, napipos Wala na hina niya. Tama na. Kada mo di pagyanon sin Rasul, amon makaulong in tao. Bihan. Iyaon hina niya kay ama niya, halawman niya, wala na hinang sabab sing kasud niya kalang suwa. Biar sa si Ramadan katuan, sa lugi-lugi manos ya. Yamutan siya simulang Ramadan, halam kusog siya, halam daos siya. Sa wala niya kasud-sul kay Ramadan. Wala niya biyak si pangibadat po Allah. Na amay to in kuan niya. Sabi in kuan, inamin law niya in maas mo, ang sumud man palam simbay mo. Biya sin iyo ka binlawang sin surga. Suran mo. Kung sumudin ina mo iba nama mo, paway mo, bihan, ito man taga-family na. Nabiya din kung amin magkuanin in magtaymangon. Maas na yung sumud madto, mamisita bihan. May tanisog ko yan nung niyamyari. Ako nakarungo ka ko bihan. Ano lang ning kapunahan mo? Anak yan. Anak ka to. Imyan na maas. Nakatay ko no. Na. Amon matutuin dyan tong si Ma sa beto kaptanan. Oh, Biyan ini tong bas na daw talaga niya. kita to yan. Ang kanao na buk katuan na buk Abdul Sari na jaman na kauna. Natin niya na nawapat inabuk ama niya katuan nung ta. Parwa inaiwan ama niya ron kanya di maas. Pagwapat ha ama niya, nagtangis to siya. Di kabawian ng luha. Nayaso mo si mga long tawen mga jamaan niya. Pasal ng tawid to, amok ting hamaro. Lang na may tagot ko, nagtangis. Nawapat niya ama ko, si mga kita yung katano, naku kung nagtangisan ko at nawapat niya ama ko. Siya katangisan ko lang na natambol na lang na bukdan, lawang kukrap ko lang sa suka. Hamok na kumain na kapin. Inamukdan niya ito, natambol na lang. Tambol na. Hati na ipagbakti niya ka naman niya, puwas na katuwa, sab na amos na. Amo yan to. Yung katangisan niya. Kuan. Isitato ba? Hasanul Basri. Hasanul Basri ka to na? Hasanul Basri. Hasanul Basri. Hasanul Basri. Iya to na nagdangol mo siya. Nagdangol mo siya nagtangis. Na bihatin sambong niya. Kaya sabi siya na mga tulab niya matao. May takaw nagkuan sing kaingatan mo lang niya in kuan. Mamong na hadya kita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lo niya kaingatan ko yan. Buko ng pagtangisan ko pa sa sinamimiyatay ama yaon. Asal yon matayra, misan ako matayra. Manasa ako ka nama. Sa impyagtangisan ko, iuukap sin Allah Ta'ala in lawang surga, dua, bihayaon, ang buong na kuman, natambol na yung buo. Nakita mo yan. Biya to ka tayo lingkat sin pamikil nila na ko. Amin panayma nila. Ladjos in kwan nila. Pikilan natin ang kanan na may ito yung Nabi Muhammad SAW. Khairun naskar ni summal ladina yaluna. Summal ladina yaluna. Lingkat sin pikilan nila na kaunay. Amo na. Ang kana siya mga bangitan matok kanila. Amo na sa taybaw nila to din. Lingkat bat surga. Hindi lang tuhan sambatan mo. Puwas sabihin ni. Dako niya man hata diya magtuwig piyaso. Allah Akbar. Puasa pa isa biyaon. Yun niya man niya plus puasa. Makakausap pala sa maglumigwat ang mga dito. May sarap pa mangi. Ama yung pagtawa. Ama, panabuhin na kita man. Palis na Panabuhin na kita man to. Ang painjaman niya ito ka. Yung jaman na mo ka. Amin yung kangi nga jaman na. Amin kanyo ito na kauna. Minsan mag-meeting ganin maas. Tumukpusan ka mo. Ama na to. Biya ito yung kwan. Puhus. Sila tuloy muna subay. Kaong biya pagdahanda. Nakatungtuhan ko yung mga kwan na ito. Yung katanduay na ito. Sa matan mo. Ay doon na ito. Biya ito na ito rin kahalan. Ama, ikaw na mamatoy, malawla ko. Kasi ang pangatod niya siya kumahir, no? Siya lang, siya nin, barkaos. Kaya maan niya, weron na, hindi na magkapag napakakanila, maas na. Sila man nag-uayupot na kanamaan nila. Kaya nahan ito. Balis ka itong katon situation. In ako, ikabay ta ako ha, public in kwan, bukong pagbantog bukong katan sa hindi, amo din magkatalik ko. Bihan.
duka ingin kuan ko bang amin aun hinang sinama ko madto jagahan ko bang unin ninam niya. Unin yung katabang ko. Unin ni katawang ko yan. Ang kansa na alhamdulillah ang kataan sin amin kaingatan sinama ko hinangon kaingatan ko. Alhamdulillah. Bihad to. Nainang biya. Nainang ko siya. Nalain mo ang kayo. Nostalgia. No, kaingatan ko hinangon namin mga bakat niya kataan. Sa baba mo, tumakuyag ako bang siya mga... At tinayaw ko umiikot-ikot sa Jakarta. Oo. Ano yan? Nangkan sa amin, naglago-lago na kami. Bang ni nangon sinama ko, ako na din iban. Nang pimbiyaw ka to, nakabida. Nabihad to. Magdugal bang mag-cellphone. Pag-set to, magbubuka na dako magluto. Busy yun. Yun na cellphone ka ta. Nagsisip. Nang pwede kayo ni mo, tama yung reality. Correct ka to. Di ba dito ka? Na-time na mo ini. Oo. Nakakaya ba yung tuwig? Nakakaya, di. Yaw nagkukuha, yung pakialam. Oo. Amin ni katan, medyo matawak ko Amo ni na Biyaw. to. Mahala pa amin cellphone niya yun. Dahil namin... Dahil humaas niya. Nang pasamatan nyo katuhan kain na ito na sabot na insakit yun. Yarakin pangaten. Masakit. Hindi mo kanawa mo. Subhanallah. Nasubay din bini, nasubay magpinda in mga kanakan, yung mga kamanghuran, amin bang manjari, ibalikin pangandatan na kaunayan to. Amin marayaw, ibining katan, bang ngayon na yung maas. Ngunit ba? Bang amin wala na roon, di na mabiyasin wala doon. Di na. Di na ito mabiyasin, amin doon siya, ibang sinwala doon. Ang pa, mga katutay mo na kami Islam, ang kakudyak mata ka to, ang kabuhi si Mano siya. Ang kakudyak mata. Pangatod mo, hina mo kaya, mamusambos-sambuan pamaranan, makulasog pa, di mo kaya ingat-ingatan. Kako ini siya yung experience ko, but yama siya yung nagtuyo, may tako nakakuhula, nakajit. Sa 2 bulan ako rito kanta. Nung bayad ko sa tupag ito, amaya din yung kabayaan. Sabay na. 2 bulan ako rito sa Sudan, nakakatan niya, butan kaya ma. Nakita ko. Panal siya yung nagtuyo, di ako may nang biya ini. Di ako makabasudan ka to. Bukong-bukong sa wapin kaniya. Nabok pagtaat ito. Nakakatawa. Alhamdulillah. Uwis mabaya ko yan to, amin. Yung ko, kakitaan niya, ama, amin, pegyangan na nga, naway na. Amin sa sambatan niyo, magsusun na kaway na. Amo na. Sambatan mo, chef, ngambok, kusap mata, oy. Kakudyak mata. Di tapag kasayuhan. Kampay ng cellphone, yung malubat, ma-charge mo balik. Ma-search mo balik. Tuloy na. Wala na hinang mo. Mangyawan. Katlas ko no pa, sumuno si Kalib, may kapito yaw. Ay, nakita ka Na siyam yuras Saan? sa ada. Higapito lang ang mga laong tagalabihan sa pagpuasa ni buwan Ramadan an nasiyama yurasu sa'adat fi dunya wal akhirah. Kaya way tadihay ni laong na in pagpuasa makawaris. Artinya madawhat mo ing kasanyangan di na mayan hadunya labi lubahad daw kana. Artinya katon kasanyangan harwahulaan ba ito? Wala. Dunya akhirat ing kasanyangan hirhil sin Allah Ta'ala tao magpupuasa. Sab kaya way ta si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daw na lisaimi farhatan. Farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbi. Daw Rusayhan. Daw si Nabi sallallahu alaihi wasallam in mahasil sinta o magpupuasa, dua kakuyakan. Dua kakuyakan. Kakuyakan daw si Nabi sallallahu alaihi wasallam hawakto siya umalup hapagbukaan niya katuan. Damikyan kakuyakan hawakto niya hipagbak intuhan niya Rabbul Alamin. Dito haadlaw kana. Iwan rida sin Allah Ta'ala amon manay maikan niya. Amuyad to ing kakuyakan hirihil sin Allah Ta'ala ha mga tao magpupuasa suriha ini mga panahon ha kami Islam inta o magpupuasa kumuyag siya dunya labi luwahad daw ang Amo na to. amuyad. Na inhakuan ha din ha mga biyeta kato tungod pagkakuyagan alaw ha adlaw akhirat. Lang ta ito na basta mukhain natin yung hadis in halawm sin surga way na angan-angan sin tiyusang pangatayan sin siyumano siya way roon kikita way roon yurungog inamin dayaw niya inamin biya kasanangan dito ha halawm sin ini surga naman jari kisah sin hambuok usok amoy in kahinapusan makasud surga Betul kan? kasud surga. Siya ning kahinapusan din nakatahan makasud-sud. Last na katuan. Last na siya. Na o punta in siya ito pagsud niya palam sin surga. In pa na naman niya katan wayroon pakyaririhilan ini parasahan biasin parasahan kyarihil kaniya. Sa bablong niya inamin amin latalan niya on bihan namin preparation ba kaniya siya namin pagsud niya yan to
Kahati na ko sila talbihan ng Tindatar ko tabi madulam yung bedo lang siya. Umutan ng sing kakaon. Jukup siya. Ah. Inhambuk latal yung jukup yung datan. Pagubos na amin latal, deta ka makanya. Daka nun sing kura. 500 katapon. Inluang. Namadto na siya pa. Umalit. Limingkod na siya first latal. Kumaon na siya. Nawayron niya kaya na naman inlanab niya ito hadun niya. Why? Inamin lanab yun. Iwan yung parasahan niya. Kumaon siya namin kakaon niya ito. Aming kabayan niya, di na siya mig. Bihan. Ito. Sabi siya namun Siya lanab. aming lanab ito kan naman niya. Nampay dito, way na pagkansog. Mayroon na. Naman sa atin nakakuan dito. Nampay di ka ito. Minsan biya di lanab siyang pagkaon. Mang nahipo na ilang tiyan mo. Hindi nakawayan. Ay na. Undong na. Umundong na ka. Hindi ito, way. Mm. Pus-puson niya, hindi ito sila kansuban. Sa amin lanab sa Jakatan. Lanab na ito. Na, maubos niya na yung bukid to. Madto na siya pa, Hikarua. In Hikarua, wala dito panagnaan. Wala dito panagnaan in Hikarua. Diyan to ka to. Oo. Pag ubos in lanab niya, labi lang sinamin lanab sin panagnaan. Hati na magsusong ka Oo. to. Susumin na. Biya na hadya to, biya na. Mm. Nasambil yan to humantap na siya alam sin surga. Bihan. Anong sin Allahu Ta'ala na mga tausul ka uno pa yung kabayaan niyo. Nanong niya, ya Allah, minsan hindi rihilan kaya na naman pagtukain na rin na sa tuma. Wayron na. Ay. Way na makaliw ka niya. Doon bukasan na sin Allah Ta'ala yung bayo niya. Subhanallah. Pag kalupahan nila namin amun inidihil kanila panagnaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindayo para sa atin sukatan. Biya sin namin makuha nito. Madilit. Alam mo simpangan nila. Amin kakitaan nila ini pamayhuan sin jatwa di bulujud long sin magbibis sa rakato. So, naamuyad din namin lawi in uno niya. Nabiya din nabahain namin na first class. Inya to last na makalud. Biya din na first class. Ito last na ito ka to. Last na Last na ito. ito. Iban siya isang batan may tayong tang rin doon. Mm. Aon sa panagnan pagkaon mo sa biyalik na kayo mo nagbalik besin kain na na. Biyalik na. Amon text ang dalan mo. Ate natiwutan na kasi ng Allah Ta'ala waktu pagbuka mo. Oo. Biyalik na sin kain na. Biyaring ko di maku. Naamo na siya ito. Kung bulang tayaon na makakaon na ka. Alhamdulillah, biya ito na, biya mga miyabot na yung waktu na ito, mga katatay manguran, yari na muadzin na mo. Ustaz Abdullah dito yan. So, sulpatan na muna kumain ng waktu balik, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah.